Ayan guys, Montero Sport 4N15 yung engine, bago to. Parang 2017 model yata ito. 2017 model o 2018. Ang problema nito, nag-check engine. Tapos hard start siya pag malamig. Ito nga, Montero to, bago. Nang-iniskan natin na meron siyang trouble code na lumalabas sa glue plug. Chine-check ko nga ito, yung linya nito, ito nga, itong linya ng glue plug. Meron naman itong lumabas na kuryente. Individual pala yung ano niya, yung supply. May socket, individual yung supply niya. Nang inactual ko naman po itong chine-check, yung tester lang yung ginamit ko. Ano siya, mayroong isa na mataas yung resistance. Yung tatlo naman, normal yung ano siya, wala siyang resistance. Kaya yung nangyari, at tinanggal na lang namin. Ito yung butas. Nakpal ko ng chine-check ito sa labas. Sinuplayan ko ito ng kuryente. Ito yung tatlo. Yung isa lang yung busted nung sinuplayan ko ng kuryente sa battery, dinirekta ko nga. Ito good, itong tatlo. Isa lang yung busted. Pero kaso apat daw yung bibilihin na sir, para apat na lang yung papalitan. Wala namang ibang problema nito, yung ano lang siya. Pag malamig, hard start po siya. Tapos pag mainit, okay naman. Kaya nga wala nang ibang problema yung nakita namin. Ito lang yung ano, yung glue plug. Ano kasi ito yung kadalasang nasisira na ano sa Montero, yung sa glue plug na ano, sa number 1. Ito yung madali niyang masira. Pero pag pinalitan naman, wala na, okay naman.